Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. Thank God it's Friday. Hi, partner. You look so fresh, partner, ha? Parang sariwang-sariwa ka sa isang napakagandang hapin. Tapos may background music pa na tulo ng tubig. Parang ikaw ang isang engkantada sa isang wala akong magandang maisip na magandang salita para sa isa yun. Alam mo, naghihintay nga ako, partner, eh. Parang hindi mo maitawid, eh. Parang hindi mo maitawid yung mga papuri mo. Mahirap talaga gumawa ng paraan para makapangutang, no? Mahirap gumawa ng papuri pag pumutang ka. Mahirap gumawa ng papuri kapag hindi bukal sa kalooban. Kaya nga tingnan mo na katulad ako. Hindi mo maitawid. Mahirap pala pang bola, no? Ayun, tayo pareho tayo ng kunti. Oo nga, ang ganda mo. Ang ganda kapag may pinaglalaban yung araw na to. Oo, di ba? Oo. Mukha tayo may pinaglalaban sa araw na to. Itong t-shirt na to, nabili ko to sa yung estudyante na nagbibigay ng mga t-shirt ng print. Tapos yung kita nila, binibigay nila sa mga drivers. Ito yung yung nakwento ko sa iyo kamakailan. Yung sinabi mo kapag pagsuporta. Charity drive ng mga estudyante. Oo. Ay, gusto ko din, partner. Gusto ko rin support. Minimum of 20 daw. 20 shirts. Magkano ba? 700. Ay, hindi. Okay lang ako. I will pray for them. I will pray for them instead. Sorry. Ang mahal ng t-shirt, 700. Baka parang mag-purchase ng shirts. Ikwento mo sa mga tambalanista natin kung ano yan. Kung ano yung Kasi may mga grupo ng mga estudyante, di ba marami mga jeepney drivers ang nawalan ng trabaho, walang income. Tapos, gumawa itong mga estudyante nito ng charity drive para matulungan ang mga super rito na nawalan ng trabaho. So, ang ginawa nila, nag-produce sila ng t-shirt, tapos nag-print sila ng iba't ibang ganitong design, ng bayad po, sa tabi lang, mga ganyang eksena. Tapos yung kita binibigay nila dun sa mga drivers. So, di ba, ang bait. Talaga namang mga pilantropo, no? Saludo tayo sa mga yan, eh. Ha? Paano sila saan Facebook sila pupunta? Paano sila mag-a-avail? Paano sila so-support? Hindi ko alam, eh. Sinusolo mo, eh. Nag-text lang sa akin, sabi niyo, bili ka ng t-shirt, bibigay namin yung kita sa driver. O, bili naman ako, ganun lang. I'll check. Oo, check mo nga. Kaya naman, di ba? Pero ganyan nakakatuwa kasi maraming mga tao talaga, may mga grupo, may mga NGOs na tumutulong dun sa mga kababayan natin, di ba? Nang walang hinihingi kapalit. Kasi totoo naman, marami talaga nawala ng trabaho. So hindi nila alam kung paano sila kukuha ng pera, di ba? O yun, isang way para makatulong po tayo. Kasi, syempre, totoo yun eh. Hindi alam ng ating mga super kung saan pa sila kukuha ng extra. Kaya some of them, partner, di ba sa news, ipinapakita na humingi ng limos, nasa tabi ng gilid ng kalsada, tapos humingi ng limos sa mga taong mga dumadaan. Kasi nga, yung only
nila of or livelihood, which is pagmamaneho, wala for now, di ba? So, malaking tulong po itong mga ito. Ayan, di ba? Nakakatuwa naman yung mga ganyan. At ang nakakatuwa pa dito ni partner is grupo ito ng mga estudyante. Di ba? Naman yung ganong klaseng eksena, parang napaproud ako dun sa, hindi lang dun sa mga estudyante, kundi mismo sa mga magulang ng mga estudyante. Parang sobrang nakakapagpalaki ka ng ganyang klaseng anak na ganyan mag-isip na estudyante pa lang nag-iisip na kung paano sa society, di ba? Kaya kapag ka nakakita ng ganyang klaseng kwento, it gives me hope for humanity na parang, ay, meron pa palang pag-asa ang humanity. Yan. Totoo yan. Talagang may mag-reflect talaga yun. Tama ka sa sinabi mo, mag-reflect talaga yan. Then, minsan yung kabutihan ng isang tao ay mag-reflect kung paano ka pinalaki ng mga magulang mo, kung anong klaseng pamilya yung pinanggalingan mo, di ba? Para makaisip ka. Pag-utusin kasi pare-pareho tayong krisis di ba? At marami sa atin ang isipin muna ang sarili. Pero may mga tao din talaga na nag-care pa rin for others. So, reflected ito kung paano sila pinalaki sa ng mga pamilya nila na isipin ko yun, di ba? Para magkaroon ka pa ng mindset, tumulong pa rin sa iba sa kabila na alam mo sa sarili mong ikaw ay kulang din. Di ba? Nakakatuwa na may mga tao talaga tinuturo pa rin ang kagandahang asal, ang magandang values, di ba? Ang magandang pagtrato sa ibang taong nangangailangan, di ba? Although may mga iba-iba kasi opinion, isa nga debatable to, may mga tao na nagkwento na bakit kayo yung bumubuhay sa kanila, mas malalakas sila sa inyo, di ba? Yung mga ganyong mga lalaking tao, yung mga lalakas na katawan ng mga yan, kayo mga babata kayo, yung iba, di ba, humihingi pa nga kayo sa mga magulang ninyo, di ba? Bakit kayo gumagawa ng ikabubuhay nila, di ba? Kasi sila yung mag-isip ng kabubuhay nila. Hindi na yung aspeto ko. Di ba? May mga taong sadyang talagang gusto nilang tutulong at masaya sila sa ginagawa. Diba? Correct. That's good! Congrats din sa mga gumagawa ng ganyang klase ng kabutihan, and let us support yung cause na ganyan. Kasi marami naman pong ways to help. Of course, the best way is always to pray for our nation, to pray for our country. Pero syempre, di ba, mas maganda na yung prayers is coupled with action. So, kapag action, yan nga, support yun sa mga grupo ng mga kabataan na nagbebenta ng mga t-shirt para sa mga super, yung ganyan, yung nakakatuwa. And I think also the best support that we can give nowadays ay yung i-follow lahat ng health safety protocols. Kasi di ba kaya nga tayo dito sa ECR, kami dito partners sa Laguna, kasama din kami sa MECQ kasi nga sobrang tindi na ng mga cases at kailangan na ng ating mga healthcare workers ng tulong. Kaya kapag sinabi po na mag-mask, kapag sinabi na TTHS lang ang paglabas, yun lang ang quarantine pass, huwag mo nang ilaban unless sobrang emergency. Kung MWF ka lang dapat na lumabas dahil sa quarantine pass mo, yun lang. Kung pag sinabing close ang mga salon, gawin mo lang yun. Kasi yun yung mga tulong na ibibigay mo Hindi ka man halimbawa, wala kang extra pera pambili ng mga t-shirt, diba, for a cause, diba? But yung actual na help mo, na ikaw sa sarili mo, na follow mo yung health, yung safety protocols, then, nakakatulong ka ng bongga sa bayan. Partner, meron na iba't iba, yung face shield, natandaan ko yan, partner, diba, nasa balita yan na, yung face shield na acetate, yung lang, sinusuot lang, nag-start yun nung unang hindi pa uso na nasa 150 yan Tapos naging 70, kasi eventually naging 50. Kasi nung minsan napunta ako sa Divisoria, na siya, binibenta siya ng 25. So isipin, can you just imagine kung nabibenta mo siya at 70, di ba? 50 pesos kagad ang kita mo sa bawat face shield. But anyways, parang nagkakira po siyang hanapin. Pero naging mura na siya Marami namang ibang options katulad dito. Yeah. Alam mo, partner. Pwede. Diba? Match na match upuan ko, diba? Model. Nag-blend. Match yan, match. Match na match, diba? Magkano binibenta yung ganyan, partner?
O kunin mo siya, boy, kunin mo siya ng gano'n. Yan, di ba? Pwede to. Magkano to? Ito nung una. Of course, yung original niyan, partner, yung no-tip na brand, na ang presyo ay nasa 6,000. Siyempre, hindi ko naman ang 6,000, di ba? Tapos naglabasan na yung hindi original na ganyan, yung dope na ganyan, yung mga ganito. Nang una siya lumabas, 550 partner. Nakabili pa nga ako ng 550 eh. Kasi pero ngayon, ito 550 pa to. Oh. Ito. Yan, maganda yan, maganda yan. Yan, di ba? Pwede kang model. Pero ito, mura na to. Magkano na to? 170. Ito yung sinasabi ko, partner. 170. It will go a long way. Di ba? Hindi magaganda, mahina yung nagmo-model. Galingan nung nagmo-model. Bali pa ng katawan, bali. Kailangan mabenta. Ay, pwede yan. Pwede pag pwede pang scuba. Pwede pang scuba. Di ba? Ang hirap nga lang makanina kapag may mask ka na, parang hindi ako makahinga masyado, partner. Medyo makapulsa. Pero ito, magkano to? Medyo may kamahalan kasi pang pwede rin pang scuba. Step by step kasi yan. Step by step. Di ba require dati na magkaroon tayo ng face mask lang. Tapos ngayon na-require na rin tayo na mag-face shield na lalabas. Oo. Tapos yung susunod na requirement ay yung pang astronaut na. Yan. Tapos naka-PPE na tayo lalabas. Pwede na tayo pumunta ng Mars. Pupunta na tayo sa Mars. Ayan. Diba? Kasi pupunta na sa Mars. Paghahanda ito. Paghahanda talaga ito na sa pagdating ng 2025 na sa Mars na tayo. Diba? Dito talaga partner. Hindi mo pala ako naririnig. Dito pala partner magkakaalaman kung sino ang malaki ang mukha sa hindi. Kasi pag malaki ang mukha, sakop mo yung buong ito. Pero kapag medyo maliit ang mukha, hindi sakop, tingnan mo. Diba? Ang laki. Ano ka niyan? 350 lang to sa Ace Hardware. Diba? Protected ka niyan. Partner, hindi ako bibili ng mahal, no? Kung makakabili naman ako ng mura, kulang na nga yung pera, bibili pa ako ng mahal. Tanga? Diba? Bibili ko lang yung ako. Magkano mo binibenta? Hindi ako nagbebenta nito. Ina-explain ko lang sa mga tao. Akala ko na yung online selling mo. Pamain, please. Hindi ako nagbebenta, partner. Ano lang talaga. Pinapaalala ko lang sa mga tao na starting August 15, diba, requirement na ang pagsuot ng face shield sa public transportation. Kaya biglang nagtatarantahan yung mga tao. Tapos ito, partner, una ko ito nakita suot ng jowa mo. Siyempre, dahil parang ang hirap niya suotin, no? Wala? Nakakahinga ba na maluwag dyan? Hindi ako makahinga. Ang hirap. Parang ang hirap pa. Diba? Bagay siya. Pang movie. Alam mo, partner, kung ba't kami may mga ganyan. Alam mo, partner, kung ba't kami may mga ganyan. Tama ka naman yung para siyang pang horror story, para siyang pang hindi natin masasabi di ba may nagsasabi na syempre, ito naman ayon lamang sa chismis at haka-haka, di ba, na man-made daw yung COVID na yan. Kung man-made ang COVID, edi malaki ang posibilidad na pwede rin maging posible din ang ang mga pag-create ng zombies, no? Ang dami ko pa naman masyadong zombie movies na napanood. O at least meron na akong panlaban. Ito pa. Prepared ka na. Diba? Pag suot mo yan, hindi nila isipin tao ka, isipin nila zombie ka din. So, hindi ka gagalawin ng mga zombie.
Ano yung nasa Totoo loob yan, niyan? oh, Bakit? diba? Ano yung ganito? Ano yung laman niyan? Pagkain? Eh, Para ready na kumain. Ito? Talagyan ng pagkain. Skyflix partner. Tama ka, nagano ng Yung kabila, talagyan ng nacho. dingdong. Skyflix. Nakalagyan ng dingdong. Para ready mo yan. Oo, tama. Oo. Pero kapag kami nakaganito, tapos nakita mo gumagalaw, mumunguya yan, tingnan mo. I will demonstrate. O, diba? Pwede. Alam mo, At least, prepared ka na. Totoo yan, dapat naman talaga paghandaan yan, mga kaibigan. Wag nating ipagsawalang bahala yung value ng face mask. Totoo po yan, siya talaga yung magpoprotekta sa atin. Laban sa virus. Habang wala pa pong gamot, yan muna yung magsasalba sa atin sa paglanghap ng hindi nais na virus. Diba? Wag ipagsawalang bahala. Iba display lang eh. Nakalagay yung face mask sa baba, naka-face mask hanggang dito, pero may nalalakad. Tama. Nema lang yung nakalagay dito, minsan nandito sa baba, o walang purpose. And syempre partner, ito naman, mask naman to for kids, o diba? Para saan yan? Ayan yung may oxygen. Oo, ano to partner, kapag halimbawa, may umutot, ito yung mo. Tapos nalagyan mo ng oxygen sa baba. Pwede. Ano to partner, mask talaga siya for kids. Okay. Pag kids talaga Pwede. Ayun. Oh. Wala siyang parang talagang panghinga siya. Oo nga. Pang-kill. Alam mo, dapat talaga natin sanayin yung mga sarili natin na nakasuot ng mask. Kasi ng face shield at saka ng face mask. Ako naalala ko, di ba, sabi ko nga, shades nga, hindi ako sanay eh. Naka-sunglasses eh. Kasi nadadapa-dapa na ako, di ba? Paano pa kaya pag meron ka malaking face shield tsaka may face mask na ang bigat-bigat sa mukha, baka mamaya bangga-banggaan. Habang nagalag ka tayo sa sabi. Alam mo, actually, partner, tama ka naman sa dapat maging handa, pero alam mo yun, na dapat sanayin yung sarili, pero sana talaga hindi tayo masanay. Ibig sabihin, sana talaga makahinga na maayos yung mga bata. Kasi tingnan mo ito, kawawa naman, diba? Sipin mo, parang we are deprived of parang clean air to breathe. Nakaganito, again, sample baby. O diba? Parang may sakit. Grabe, pag malaki yung mukha, aangat yung mask eh. Again, baby. Lulugog ko dito, Alsa. Nakakatawa kay Princess. Oo nga. Yung nito talaga, di ba nakakaawa? Sa totoo lang, parang, alam mo, hirap sila makahinga, tayo ngang adults eh. Ang hirap natin mag-adjust sa mask eh. Sa totoo lang, halimbawa sa pharmacy partner, syempre nakamask ako. Nakamask din yung binibilhan ko. Yung sasabihin ko lang 250 milligrams, hindi kami magkaintindihan. Kasi, Totoo yun, may barrier sa communication din yung paggamit ng face mask kasi hindi mo nakikita yung buka ng bibig. Hindi mo nakikita yung facial expression. Minsan akala mo chill pa sa mo, galit na pala siya. Diba? Nakakainis na nakakainis kasi hindi ka na makapagsalita ng maayos kasi hindi komportable yung face mask. Tapos, di ba hindi pa kayo nagkakaintindihan ng kausap mo. So, ang daming hindi rin magandang effect ng paggamit ng face mask kung tatagal pa to, kung tatagal pa. Alam mo actually, ang benefit na nakita, dalawa lang naman yung benefit na nakita ko ng pagsuot ng face mask. Siyempre, protection against COVID, diba? Na tumataas yung chance mo na maprotektahan. Tapos, yung second is, kapag ka medyo pangit ka, 50% na lang ng kapangitan mo ang nakikita. Yung 50% na itatago. Pero din kunin ko yung face shield ko kasi pag yun yung ginagamit ko kung naman. Wait lang. Patingin yung face shield mo. O, ayan. So, pinapakita ng tambalan ngayon sa ating mga sa mga nanonood via
FB Live, dito sa Love Radio Manila, that it's important to wear face shields and face mask, di ba? Hindi na po dapat tayo maging pasaway, parang norm na talaga yan, part of the new normal. And wag po tayong pasaway kasi it's important to protect ourselves. Kasi kapag prinotektahan mo yung sarili mo, mapoprotektahan mo din yung mga kasama mo sa bahay. Di ba? Ang pinaka-importante talaga, ang pinaka-important cases talaga is survival. Yan ang pinaka-goal natin. Partner, are you back? Wala pa. Wala pa siya. Saan kaya kinuha yung face shield niya? Feeling ko helmet na yun eh. Ayaw niya magpatalo dun sa pang-welding kong pang-welding kong eksena. O, di ba? Bongga. Ito yung face shield ko. Pati yun ano yun? Ang ganda ng face shield ko, di ba? Oh, wala talaga akong malalangkap niyan. Wala akong malalangkap niyan. Very, very effective yung face shield mo na yan. Lalong-lalo kung gamit yan. Kasi aalingasaw yan eh. Pagka ganyan lang nakita ko ganyan nakita ko sa grocery, iwasan ko hindi lang 1 meter partner. 55 meters. Diba? Hindi ako mamamatay sa COVID, mamamatay ako sa asim ng brief. Mamamatay ka sa bacteria, partner. Hindi ka mamamatay sa COVID. Ang asim may buhok pa. Hindi ako sanay naka-face mask. Kaya ayoko lumabas dito lang ako sa bahay kasi hindi rin ako sanay na naka-face mask eh. Ang hirap talaga, promise. Super duper. I get it. Meron po tayong face mask dyan eh. Wait. Yung totoong face mask at saka totoong face shield. Saka dapat alam nyo po, mga kabisyo, mga tambalanisa, isa pang tip, kailangan, merong lagayan yung lahat ng mga lahat ng mga face shield, mga mask, ganyan, para hindi wala-wala, para hindi kalat-kalat. Tapos alam nyo, kapag in times of emergency, alam nyo kung saan dadapot talaga kukunin. Diba? Para hindi kayo magkaroon ng problema, gusto. It is important that we survive. At isa pa, partner, kailangan mag-vitamins. Correct. Kailangan mag-vitamins. Ngayon na yung, kung halimbawa dati parang ayaw mo na yung nag-vitamins, parang tamad na tamad ka o kaya siyempre, hindi rin siya kasama sa budget. Pero may mga vitamins na affordable na kung halimbawa i-divide mo yung oras, i-divide mo yung let's say, kung magkano ka. I-divide mo yung budget. I-divide mo yung ano tawag doon? Kung magkano ang isang bote, ilang capsules. Diba? Correct. Kung i-compute mo, hindi naman siya parang 50 pesos a day Hindi Diba? Madaming mga vitamins na affordable naman. So, feeling ko, yun yung isa pa sa mga dapat na inaano natin yung vitamins. Ikaw ba, partner? Anong iniinom mong vitamins? Gulay-gulay lang. Tapos may mga supplement din na may binibenta sa akin mga kaibigan ko sa networking. Mga ganon. So, yun. Alang-alang sa mga kaibigan. Kahit isang pudong ka doon sa binibenta niya, ito try mo, dami pinapainom sa akin. Sabi ko, kawawa naman yung time sa'yo. Para naman sa kalisugan mo yan. Ako, partner, papakita ko yung vitamins ko. Ano yung mga vitamins mo? Ito. Ito kong vitamins ay ito. Very all natural. Lang. Hindi siya nauubos. Hindi nauubos tong vitamins ko, partner. All natural malunggay. Ano ba? Okay yan, pinipitas-pitas lang. Yan, diba? Ang tangkad-tangkad na ng malunggay namin. Alam mo, partner, lagi yung pinuputol, pero lagi talaga siyang Yan, Buti walang umaakit dyan. Importante yan, kailangan yan. Diba? All natural. Ganun. So, kailangan naging malunggay. Tapos, kung talaga patingin, kainin mo nga. Pakainin ko talaga. Mahogany pala. Puno pa na mahogany. Nahamon mo ko. This is the malunggay. Kung totoong yan, kainin mo nga. Hindi, pati yung marami.
Ayun, Plastic pa. marami. Plastic pa. O, di Pwede ba? ito yun na napaka useful ng malunggay na dati hindi natin pinapansin, di ba? Until kumalat Correct. na naging word of mouth na yung yung benefits ng malunggay leaves na sobrang Malunggay. sagana sa nutrients. August is breastfeeding month. Yan. Kaya para sa mga breastfeeding na mga nanay, it's important na magmalunggay. Pasok tayo. Dalawa. Totoo. Ito yung mga vitamins natin. Ito yung mga vitamins namin. Kaya lang, Ano yan? Ay, yan. Networking din yan. Mga produkto ng Hindi. network. Partner. Ah, Papakita ko sa iyo rep namin. May nagbigay sa akin ng patingin rep. nga. Pangmalakasan. Ito yung refrigerator sa married couple. Ito ha. Ang laki naman ng ref, pwede magtago sa loob. Pwede magtago sa loob, pwede isang pamilya magtago muna. Kung gusto niyo magpalamig, nainilan kayo sa labas, doon muna kayo sa loob ng ref, tambay kayo, pwede. Nawala ka, partner. Ito, nagtago to si partner sa loob ng ref niya, nawala tuloy yung signal niya. Labas ka na dyan sa ref, okay na. Pumasok sa loob ng ref na wala ng signal. Labas ka na dyan. Hinanamnam niya siguro na lamigan pa sa loob. Nasa freezer na po siya ngayon. Pag-frozen na po siya. Sumama na po siya dun sa mga sa mga sobrang samgyup. Gusto yung wifi. Ito na, partner. So, Nagtago ka sa loob. No? Ayan na, ayan na. Tingnan mo, Ang laki. Nakwan. Wow! Kapalakasan! Wow! Ang laki. Oh, Saka ang laki. Referee tayo, ha? Referee tayo. Ay, alam mo ang pinakamaganda dito, partner, ha? Ito ay isang ultimate blessing. Alam mo kung bakit? Oo. Bakit? Bigyan lang siya sa akin! Hindi ako gumastos. Ano, Oh, gagastos ako nice para sa naman. ganito, ref? Napaka-generous naman nagbigay sa'yo ng ref. Oh. Ang yaman naman nagbigay sa'yo ng ref. Oh, di ba? Yung pakatok talaga. Yung pakatok talaga. O, so titingnan natin Oo yung nga. loob. Yan. Ang nakakapang ganitong klaseng refrigerator, parang pressured ka na laman na ng loob. So, huwag ka mag-alala, partner, true to the Filipino, bawal siyang galawin lahat. Para kapag ka may Display bisita na. na ilalabas ang conduit. Ang yaman naman ng ref mo. Ang ganda ng ref mo. Hindi nga sa bahay sa kakarumpot ng kusina eh. Oh, ano. Oh, di ba? Tapos ito pa. Oh. Kabilang Ang dami side naman ng pinto ng ref. May hagdan yan. Teka, ako. Anim na pinto yung ref. Oh, pero winner talaga yung knock twice. Wow! Ang galing naman. Paano yan kunyari nasa sala kayo lahat tapos biglang sumindi yung ilaw. Ibig sabihin Ayun may na, kumatok. alam na this. May kumatok na hindi nyo nakikita. O, Ang di ba? dami namang laman dyan. Kahit pa pineapple and juice naman dyan. Pineapple and juice. Di ba? Gusto mo yung bigay siya sa akin. O, di ba? Ang Oo ganda, nga, di ba? napaka-generous naman nagbigay sa'yo ng ref. O, di ba? Bongga. Nakakatuwa talaga yan, promise. Try nako. Anyways, Pareho ayun kami yung ng mga quality eh. Wala ka doon sa ref namin, nadidetach yung pinto. Pag binuksan mo, Wow. tanggal lahat ng pinto. Tanggalable yung pinto. Parang bintana lang. Alam mo, partner, yan yung mga halimbawa
ng that dreams do come true. Yan yung mga, kasi matagal ko ng pangarap ng refrigerator na yan. Nakita ko pa lang yun sa MOA, na yung knock twice to see what inside. So, grabe pang malakasan. Tapos, syempre, di ko bibilin yun, partner, kasi sobrang maharlika siya. Tapos, nakita ko siya sa, yan yung refrigerator ni Doc G ng The World of a Married Couple. Di ba kakapanood ko lang noon, sabi ko, gusto ko talaga yan, di ba? Kailangan twice lang. Kailangan twice lang. Hindi pwedeng thrice, hindi pwedeng 4 times. Pag 4 times, magagalit siya sa'yo. Magagalit siya sa'yo, sabi niya, bakal ba kami? Pag 4 times yung knock, mapapasama ka sa loob. Tapos alam ko, partner, nakakatuwa yung technology ngayon. Sobrang high-tech na niya kasi meron siyang, binabasa ko yung manual niya, partner. Meron siyang, ewan ko lang ngayon, siguro ako nagkaroon ng medyo mamahaling refrigerator, partner. Baka matagal na itong technology na to, pero kakwento ko na din. So kapag halimbawa yung refrigerator ay nagkaroon ng problema, pwede siyang ma-diagnose ng customer service representative without actually going here. I-attach mo lang yung isang part ng refrigerator, tapos madedetect na nung phone mo or madediagnose na yung phone mo, parang smart diagnosis kung anong problema ng refrigerator. At dahil doon, yung customer service representative na kausap mo, bibigyan ka na niya ng tama na dapat mong gawin. O, di ba? Taray. Pero nakalagay doon, partner, warning, gagamitin lang yun kapag may problema talaga. Hindi mo dapat gamitin kung meron ka lang gustong kausapin o gusto mo lang i-try. Ganun. Grabe, grabe evolution ng ref. Kahit isipin mo, ref nag-evolve, pero ang purpose lang naman talaga niya is palamigin yung pagkain mo, i-preserve yung pagkain mo ng ilang araw, di ba? Pero yung feature ng mga ref ngayon, iba, high-tech, samantalang nung panahon na dekada 80 na alam ko pag may ref yung kapitbahay namin kasi bihira lang. Sa street nung barangay namin, parang dalawa lang dun yung may ref, so lahat ng mga tao dun nakikiref. Tapos, yung ref na yun, since nakasandal siya sa semento, nakasandal sa semento ng dingding nila. Pag sumantal ka doon sa kabilang side, makukuryente ka. Kasi may ground. Grabe, minsan naglalaro kami mga bata, napakaupang sa pader nila, nakuryente kami gano'n. Isipin mo, di ba? Ang mga ref noon, totoo, nakaka-ground yung likod niya. Diba? Ngayon hindi na siya ganun. Board na talaga. Iba na talaga yung world natin. Sobrang evolution. Ay nako, sana yung evolution, yung positibo lang ng evolution, no? Kasi ang problema ngayon, nag-evolve na din. Ito na, kailangan naka-face mask, kailangan naka-face shield. Alam mo yun, parang nag-stop yung mundo. Totoo. Ay, ka. Anyways, shout out tayo, partner. Pati naman dyan sa bahay niyo, parang nakatikiman lang kahit chocolate, tsaka pineapple juice, tsaka yung malunggay, tsaka ano ba naman ng ref mo? Itlog, kahit po itong itlog lang pwede na, baka mamaya naiba yung lasa ng itlog kapag nasa ref niyan. Nasa ref ninyo. O, diba? Shout out lang natin, partner, si Jacqueline Belfry ng Kamarin Caloocan na nakatutok sa atin. Hello, and nakasagahang na naman tayo. Ano ba yan? Batiin ko na nga ito bago tuloy mawala tayo sa ere na naman. Ayan. Batiin ko lang na magandang morning and happy birthday! Ang aming good friend na si Tin Guadraipa. Ayan. Tin, happiest birthday sa'yo! Sana naman the Lord will give all the desires of your heart. Tandaan mo, God knows exactly who you need, what you need, and when you need it. Ayan. Kaya, pray lang ng pray. So, ngayong birthday mo, naniniwala ka sa partner na may extra mindset. So, happy birthday muli sa'yo, Tin Guadraipa. Ayan. Sana handaan ni Tin. Saan siya ipakain ngayon? Ano? Kung wala na, magpadala ka ng pagkain sa amin, pwede na rin naman. Pa-spaghetti, pa-deliver ka ng palabok, pwede na rin naman yung Tin. Tatanggapin namin. Pwede. Hindi kami tatanggapin. Oo, hindi kami tumatanggi sa Gracia, di ba?
And batiin ko lang partner kanina, nakatutok siya sa live. I'm not sure if nandito pa rin siya. Si Ella Eustaquio. Hi Ella! Si Ella yung admin ng aming Laguna Ben Air Barter Community. Ayan. Nakakatuwa, di ba, partner, kinakwento ko dito kay Ella na sobrang lagi kong pinopromote yung barter system kasi napakaganda niya talaga eh. Sipin mo yung what you think you don't need. Gamit na akala mo hindi mo na kailangan. Pwede mo pa palang mapalit ng hotdog, nuggets. Kaya alam mo partner, may laman yung ref namin. Kasi kung sa totoo lang partner, wala man laman yung ref namin eh. Kaya lang dahil ang galing ko mag-barter partner. Tingnan mo ang barter ko lagi, di ba? Ang dami ko pinapabarter mga drinks. Kaya lagkat, di ba? Punong-puno yung ng drinks yung aming yung aming ref. Kasi yung mga trip ko lagi ipabarter, di ba? So, bongga ang May barter. ref puro tubig lang ang laman eh. Puro tubig at saka itlog. Dalawa lang ang laman. Nagkamakmak na yung itlog. Ang dami ko din itlog, partner. Yan din yung mga favorite kong ipabarter, isang tray ng itlog. Kasi alam mo, isipin mo, magkano isang tray ng itlog dati? 200 lang, 200 pesos lang. Tapos halimbawa, ang ipapabarter mo, partner, bag mo na hindi na ginagamit. Actually, minsan medyo talagang definitely less than the value of the item. Pero idea lang na hindi mo naman na siya ginagamit. Nag-declutter ka. Tapos mapapalit mo siya sa isang tray ng itlog. Di bongga na, di ba? Totoo ka dyan. At least may laman yung ref, di ba? Yung bumili ka lang 5 na itlog, yung 1,000 pisong itlog, ang dami, puno-puno yung ref mo. Puno-puno na laman. Burga ka sa itlog. Correct. Ang mga kaibigan natin sa sa Canada. Yan, Tita Dory Lustado, good morning. Ay, good evening sa kanila. Gabi sa kanila ngayon. Ang Lustado family, magandang gabi sa inyo. Si Kuya Mandy, si Leona, si Lian and Fiona. Nagkakalo-halo talaga yung mga syllables kong Yan. Nakatulog din sa ating partner. Yung mga kabisyo natin na ganito ang message sa FB. Hello, Philippines. I know it might not be relevant to you now, but when you start saving up to 800,000 pesos like me, then it will also be relevant to you. 2 days ago, I made 100,000 pesos from 50,000 pesos with Ma'am Rhoda. I'm not begging if you like contact. If you don't like, cursing over here. Ang daming ganyan, nakakaasar. Bakit ba to? Bigla may promotion ako ng business nila sa trend. Diba? Okay lang Hindi mo alam kung legit. Itong talaga, ito yung nagkalat. Madaming ganito sa mga posts ng Love Radio Manila. Yung nag-take na sa isang tao dahil sa kanila naging yung mga pera nila para mga ganun kinuli. Totoo ba yan? Kasi kung totoo yan, makikisali ako. Ang daming ganyan, may promotion ng mga business nila, tapos may mga, pwede naman i-click. Kung gusto nyo po i-click, mga kabisyo, pwede naman. DM Novo, hello. Nagtatrabaho po ako, tapos number 1 po mo, si Mr. Mo. Ano yun? Lang mo yung nagtatrabaho ka, tapos number 1 fan mo si Mr. Mo. Si Hobby. Ito bunda. Bongbong Gomez, Zen Asuncion, Julius Medinilla, hello po sa inyo. Shout out kay Nora Salao Masarte at ang kanyang mga anak na si Sam and Shannon. Sabi ni Raquel Chidana, naalala ko nung buntis ako, ang sarap ng pakinggan. Nagbati sa inyo anak ko, mga kabis natin from Caloocan. At pinapasya ang mga grupo niya sa Brunei. Ganun din kay Victoria Sindol. Hello sa inyo. Maraming salamat, Sugar Luwalhati. Si Zeta Drew Core. Ayan, hello sa inyo. Ang Core family dyan sa General Trias, Cavite. Good morning. Good morning. Salamat sa pagtutok. Alam mo, partner, hindi ko alam kung pangit lang talaga yung connection natin. Kaya minsan, yung number of viewers natin biglang bumabagsak sa kalahati. O pangit lang siguro talaga tayo. Kaya ayaw nila tayong panood din ng live. Nakakaloka. Ewan ko ba? Oo nga, internet problem. Internet problem tayo. Naging robotic, tapos nawawala.
Oo eh. Diba? Hindi na nga tayo masyadong kagwapuhan at kagandahan tapos sisirain pa ng internet lalo mababawasan hindi na mga tambalanista nako. Aloka, di ba? But anyway, salamat ng marami, mga tambalanista. Stay safe po, stay safe. MECQ po sa area. Kung MECQ sa area ninyo, stay home. Diba? Please stay at home. Wag nang umalis, wala ka namang importanteng lakad sa labas. Hindi ito yung araw para bumili ka ng bago rubber shoes. Kasi wala ka namang, una, pambili. Pangalawa, wala ka namang pupuntahan. Diba? So stay at home na lang po. Tulungan po natin ang ating bayan by doing our part. Ingat ka, partner! Tawagan kita mamaya! Ingat ka, partner! Stay safe, mga kabisyo. Ingat ka dyan. Bye-bye! Bye! See you on Monday! Monday! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.